Hi guys! So welcome back to my channel. So this is Danny Biker. So kung naririnig ninyo, may nagbibideo okay na doon. So nag-start na sila mag-party-party. So itutour ko kayo kung anong meron dito sa Casa. I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the van, legacy. So ayan, obviously, nagigising ko lang. So kalalapag lang namin dito. Mamaya, itutour ko kayo sa loob ng rest house na nirent namin to spend time with my family. Ayan. So, see you later! For today's video, nandito na nga tayo sa Casa ngayon. And ito yung sauna area nila. Kung nakikita ninyo, ayan. So, sobrang ganda kasi, yun nga, first time ko maka-experience ng sauna. Ayan, actually pinagpapawisan na ako ngayon. Di ba ako nag-shower dito So, yun ako to kasi sobrang nakakatuwa na mayroong pa-sauna effect. Usually, kailangan pa lumayo para maka-experience ka ng sauna, di ba? Pero eto, dito sa Cavite, halos kompleto siya eh. May later makita niyo jacuzzi. Ito nga yung sauna nila. Kiddie pool, adult pool, and then may billiard, may karaoke. Sobrang daming amenities na sobrang maganda. And sobrang init na ngayon dito. So, I think we need to go. So, lalabas na tayo kasi we will go sa labas. Titignan natin yung mga iba pa niluto kami. So, this is part 2. Celebrate! Hi, ate! Kamusta naman? So, ang pinakamalalim dito is 6 feet. So, pang-adult talaga siya. Actually, hindi ko na ito abot. Kaya nakakapit na ako. Full party! Ayan, so for now, itutur ko kayo dito sa Casa. So, titignan natin kung ano ba yung mga ina-offer nila. So, eto, pupunta tayo dito. Paakyat tayo ng 2nd floor. So, tara, samahan niyo ako. Ayan, so, sa 2nd floor, dito nyo makikita yung main attraction ng Casa, which is itong malaking chandelier na yan. Shout out sa nanay ko. So, siya yung videographer ko today. No choice. Ayan. So, ito yung main attraction ng Casa. So, maganda siya for photo op. So, for Victorian. Ayan, yung mga pictures ako nakikita ninyo na ito yung background. Kasi ito talaga yung parang ano dito. Parang yung mga parang gusto talaga dito sa place. So, tara na kita tayo sa 2nd floor. So, ito yung kwarto nila. Ayan. So, tara, pasok kayo. So, parang talaga akin, no? So, ito yung bed. So, malaki siya actually. So, kasya dito, I think 1, 2, 3, 4. Good for 4. Tapos may extra bed. Kasya. Good for 2 din. So, 6 kasya dito sa kwarto na to. So, ayan. Well ventilated siya. May aircon. And then, ang ganda ng ilaw. Right? So, yun. Tara, punta tayo sa CR. Tara, silipin natin yung toilet nila. Ay, basta. Ayan. So, here's the toilet. Actually, natuwa ako sa toilet kasi maganda yung toilet. Tara, tignan nyo sa loob. Ang ganda ng tiles niya. Kasi ako, personally, mahilig ako sa wooden. Ayan. So, ganda ng ano niya. Ayan. Tapos, naka-separate din yung shower area. Tapos, ito. Toilet nila. Ayan. So, sobrang linis niya actually. Siyempre, meron silang entertainment area. So, eto, may TV na malaki. So, kanina ginamit namin ito. Nagpatugtog kami and all. Ayan, dyan. And, ang maganda dito, may wifi siya. Ayan. It comes with a wifi na sobrang lakas. And then, eto, puan. So, kung gusto mo ng chillax movie marathon, pwede dito. At nakakonvert, eto upuan na to, nakakonvert siya sa kama. So, pwede din dito humiga. And then, we have here, syempre, yung kitchen natin. Ayan. So, kitchen comes with a refrigerator. Ayan. May mga kitchen wares. Ayan. Merong microwave oven. Merong electric kettle. Ayan. May mga rice cooker. So, actually, halos kompleto talaga dito. Loko. Pwede ka magluto. May mga lutuan nila. Merong kalan. Ayan. So, pwede ka magluto dyan. Sink, mga plates, and all. Talagang bahay siya. As in, talagang bahay siya. And talagang kompleto siya talaga. Ayan, another room. Pero same lang naman ang itsura ng mga room. And then, tara, baba tayo. So, dito naman. Ayan, si Kuya, ang caretaker. Hi ka sa camera. Ayan. Baba na tayo, papunta. Ano? Ayan, sa pool. Kapatid ko, siya yung cameraman, kay Cholo, naman dito yung kainan, right?
dito yung parang pwede mo i-held yung party. Katatapos lang ng party. So, ayan, makalag siya. And then, ito yung adult pool. Itong part na to. And then, ito naman yung kiddie pool. Ayan. Ito yung kiddie pool nila. So, dito. And then, jacuzzi din siya. Ito naman yung karaoke area nila. So, kung gusto mo lang magkanta-kanta, pwede ka dito sa side na to. And then, meron din siya mga lamesa, upuan. Ayan. So, hindi ka din maaarawan kasi merong malaking umbrella. And then, to this side naman, merong, ano tawag dito? Billiard. So, ayan. So, kung may ka mag-billiard, ganyan, di mo feel magkanta-kanta. Ayan. So, pwede ka dito. So, ito yung billiard area nila. And it comes with this. Meron din ditong ref. Tignan mo. Parang may reception area dito na may refrigerator. Ayan. So, may ref. So, maandar din siya actually. And it comes with, yan, may mga beers and all. So, pag nag-overnight kayo, nabot kayo ng gabi, pwede kayo dito. Isa sa mga pinaka nagustuhan kong park, kaya ako pinili itong ano na to. Pinili ko tong rest house resort na to kasi it comes with the sauna. Which is, hindi siya usual sa mga resort or sa mga rest house, sa may swimming pool lang, ganyan. So, yun. Tara. So, it comes with a shower dito. Shower muna. For the sauna, ayan siya. Actually, this sauna is good for 2 hours lang siya. Actually, may init pa siya ngayon. So, good for 2 hours lang siya. And then, every 5 minutes lang. So, sa sauna na to, kasya yung 3 tao. Okay, so for 3 persons lang siya. From time, 1 time. And then, yung sunod naman, after 5 minutes, ganyan. So, sobrang ganda ng sauna. Sauna experience, the best. The best talaga. Day tour ka dito, for day tour niya is from 8 a.m. to 5 p.m. which costs 8,000 pesos. And then kung mag-overnight ka naman, it costs 14,000 pesos. Pero ang day tour na yon is good for 15 persons only. So pag mag-exceed ka ng 14, you have to add 500 pesos additional kada madadagdag na tao. So, ganun siya. Medyo kinda pricey yung additional, pero worth it naman. I will put the link below sa description box yung kanilang Facebook account. So, yun lang. Bye-bye!